Po. Si Jewel, Imanan Jewel, ngayon nila pamig sampo. Sino ba? Ngayon nga ba? Imanan Jewel ako ay Domingo. Ha? Suka. Wala ka sa Sabado. Dahil alas 5, kapan ako nalana. Agwaya pa no. Mumura. Patambag yan ng kailan. Wala yan, siguro nag-isang minggu na. 1 days. Baka yan sinasabi ng matatanda yung siyam-siyam na ulan. Kuning last year, August, man ba kayo maulan? Pinenda, baha. Yung Paranaque, Pontas Piños, Bilododo. Parlak nga yun, maulan, kami din. Lagi po yan nababang-abangan. Tapos nakitilak pa yung ticket. Pero yung tulay ngayon, bago na eh. Yung tulay sa San Clemente. Doon. Pero malawit na niya. Kasi nung nagtitinda kami kasi, yung kami dadaan, papuntang Bulinaw. Saka daan mo yung Andre Island eh. Alaminos yun. 2 beses kami nagpunta ng Jin eh. Nagsimbahan na therapy. Oo. Hindi lang kami nakadating sa
Ano yan? Bulinaw ata. Dalawa lang kayo? Hmm. Deliver kami ng Tapos Valencia. nagagabi pa kami. Eh, yung mga bata, si Charlotte ng alaga ni nanay. Kasi yung dalawa, nasa bahay. Hintay na hintay sa amin. Kapag dumating ako na nakadunga sa bintana. Wala pa yung ano na to, yung bahay nito. Yung palang sa... Makaway kami alaw na ata. Oo. Eh sana mag-hotel kami, matulog kami sa hotel. 500, one night. Masabi ko, hindi na lang ka. Hindi tayo umata. Hindi kami na dahil sakay kami sa Dawo. Naging pag malapit lang, dito lang kami mag-motor kami siguro. Ayan po. Kaya nga siguro na-stroke ako. Sobrang pagod. Kaya noon, palagi ako nagtatrabaho. Kasi, linggo, mabimigay ako sa depresyon mo. Hindi ako siguro take. Doon ko lang po doon. 500. Tapos uwi na ako. Tapos Overwork ka talaga din. pero pag tayo na ako. Dala pa lang motor mo, no? Dala pa lang motor mo. Kala ko isa lang. Iwan mo isa sa Minasa. Kasi malayo po sa Mount Drive, hindi pwede isa lang yung sasakyan mo. Oo. Kasi pag nasira yung isa, sasampa ka, wala ka naggagamitin. Ang biyahe ko kasi doon pagka 4 kilometers. Malayo ng Sasampa ka. Layo po. 4 kilometers po yung dahil. Pag mag-arpila ka, 300 po. Ay, po, yan, Francis. Inulog mo na lang sa motor yun. Magkakaroon ka pa ng motor. Balikan 300 ka. Diba, Jose na, 900. Ay, hindi na yan. Ganyan pa rin. Pag may pera. Isang biyahe, balikan na 300. Pagka kombo, pagka tatlo days ko kung sa kapilya, 900 na. Kasi di ba nung mga guys, asawa na si Dolores, namatay ni Pandit na nagka-COVID. Nagpala sila siya ng Dolores. Wala sila. Yes. Layo ng saklo niya sila. Saklo niya. Hindi na rin. Ang palengke po nila kami din. Pag Oo. nagtitingin ng grocery, kami din po. Kami hanggang Macon Drive, siguro mga 5 kilometer na yun. Diba? May manira lang ang kilo, kuya, balikan. Pag inaarkin na si Jose, kami rin. Nung ako na doon,
Sumasakay lang kami jeep ni Jeep, jeep. tapos nasa taas pa. Kami din, oo, nasa... Ano so? Nasa... Tinuratan mo rin pala yun? Oo. Ngayon wala nang jeep ngayon. Puro Wala na. Wala na. Kaya hindi na kaya jeep. Hindi ka sanay doon ko yun, parang mahirapan kang mamuhay. Ako nga nung bago ako doon, sabi ko, uwi na ako sa amin. Oo nga. Parang ang hirap-hirap mabuhay Hirap din. mabuhay. Ay, Ako wala akong mabuhay. Kung wala lang yung tayo, ay wala na. yung si mama ko nga, nung Kung wala akong punta doon, inahan doon sa kanila, para dulot. Dulot na lang. Dulot lang yung munduan. Alayo. Dalawa pa kami pumunta sa kanila. Ano, alayo. Parang kami. Kaso, Layo. Sabi ko yung mga kawala ko, bakit ba't ginusto ko pumunta dito? Sabi niya, ano bayan? Layo. bayan ka na, nandito ka. Ay, doon ko wala kang pera, patay. Oo. Pagbilis pagkain, Ay, pa na. sa bigas, walang problema. Ipag mo lang po Bigas, yung oo. Bigas meron doon. Pero, hindi lang naman bigas yun. Ulam. Buti nga lang kayo nagpupunta ng ganito. Hmm. Pagka nakatina ka doon, kaya ang pension natin, opo, nasa may abroad na. Abroad. Dadating, yung nga po. Pero pagka wala, ay, Oo, may magbalaga. May ari yung gasto. Sabi ka? Alas 6:30 siguro. Ay, meron battery doon. Hamay ako nito. Kung ulan niya, titigil ng konti. Tapos na yun niya. Ayun, Hirapan yan. naman. August 9 yun eh. Tagirap pa natin. Paano ka maghanap buhay? Umuulan. Hindi hirap. Ito maraming trabaho. Ito lang Nagtutom. mapalakas talaga. Lao, yung mga yan. Siyempre, malapit na sa Oo. balik. Maraming talaga. Pero nung nag-umpisa akong mamuhay dito, maghanap buhay, hanap akong hanap buhay, no? Walang maghanong hanap buhay dito. Oo, siguro 1999. Naghanap buhay lang ako. Wala pa yung life ng buwan. Nandun na. Kaso, walang trabaho. Oo. Crocodile lang. Pumasok pa ako ng laborer. Pumasok ko ng helper mekaniko. Pumasok ako ng gasoline boy. Tapos na uli,
pumasok ako sa salesman. Nagbebenta kami ng therapy. Kaso yung manay hindi ako ganong natuto. Expert mo po yan. Hindi. Yung kay mga mo sa Oo. Call center. Pero ngayon yan ang demand dyan. Oo, yan demand. Call center. Iisin lang nila yung kuya kasi PC na po yan. At saka yung yan. tulutan na. Tulutan. Kailangan maintain mo rin yung free time mo. Huwag kang maglaro-laro pa. Oo, matulog ka naman. Parang hindi ka mamaya. Yung iba kasi hindi eh. Patuloy na nila. Standby pa naman. Magdal pa. Tama sir. Kaya, Miskyo dito. Uwi siya na mamayang alas 7 o alas 8. Yun. Kada nandred. Informe kung may posisyon ka na. Siguro 1,000 na araw mo. depende sa position niya. Mawa ka na tao. Minimum na. Ha? Malaki pala. Malaki pala. Kahit call center, pwede kayo. No? Hindi sila. Hindi sila marunong. Tuturuan naman sila doon. Oo. Ipon mo na lang, explore mo na lang. Oo. Talent. Ang kanyang talent. Lalo na nakaupo lang sila to. Demand. Si Justin nakapatayo ng bahay. Call center yun. Ha? Matagal na. Service yan siya. Yung masahe niya, Kaya umina yung mga trader lang yun. So, maraming naglabas sa motor dito. ang dami sa ito. Ay, yung drug ko. Grab. Saka na-housing grab.
Oh. O pagkain, andun na sa tab... Pagkain, inaatid ka sa house ng bahay mo. So, yan ang sikyo. Namanaygi pala kayo. Sa kayo namanaygi. Oh, malamig. Nang kala, pinapay. Apa naman? Yung isang bawat na doon, nakaka-ingo. Wata lang pagsambo. Mamura. Watang sinambala rin na anak. Ito niya kami. Tricycle sila. Kolong-kolong. Kasi siya siya. Marami nang nagpupunta sa kanila. Dahil lumalayo na. Tapos mapunta sa palengke, pautang na lalong. Palengke, suki nila. O utang. Kapalit nila ulit kung nang nila babayaran. Oo, babayaran. Ay, bakit natin babayaran? Yung iba, magbayad yung biya. Pero mura. Yung makaibigan ko dyan, taga Talavera, nakakakolong-kolong pupunta dito.
sa Alphamart dito. Nagtitinda lang sibuyas at saka bawang. Tayo. Oo. Siyempre, mas ganun kasi. Kasama ka pa pampasahit niya. Biya siguro. Nagising na, mag-cellphone na. Baga-braya Martin. Oo, mag-ubra, hindi pa mag-absent ng ubra ka ito. Mag-apply na sa school. Habang nag-aaral, Paano kung schedule na? ay, working student ako. Hindi na nag-aaral. Bali, Paano nagtatrabaho ka siya ngayon schedule niya? Hindi ka tulad. sa McDonald's. Ay, kaya hindi siya naging ngayon. Kasi makapag-yendo. Game, sabihin mo. Nagtatrabaho na si Chan. Hindi kasi nakakatagal yan sa loob ng class. Bakit? Pag-imis niya daw ilabas. Gusto lang yung continue daw yung trabaho sa lang. Extra. Yung nagtatrabaho Malakas din kasi yung sa ganyan. noon, ang tagal na nagtatrabaho. Sa LLB. Sa Hindi ganyan na sa LLB. nagtatrabaho. Muna ko niya, nagtatrabaho. Kaya hindi na nagtrabaho. Hindi na siya nag-stable. Hindi ko lang dahil sa LLB yan eh. Regular. Balik na ano siya, nag-stop. Tapos lumipat siya ng conquest. Conquest. LNT, matatag yan. Ang alam ko sa LNT, ang may-ari niyan, Hong Kong ata. Hindi ba yung buwan? Ang tawag Taiwanese. Siguro baka may share-share sila. Oh, sir. Kasi buwan yan eh. Tsaka yung, Kasi nag-regular talaga sila eh. Pagka naka 6 months ka na, binabantayan lang nila para mag-regular. Kung maganda pa mas mo pa ng 6 months ulit, matik niya. regular ka na natin. Tsaka ang shipping ng mga LNT, halimbawa, yung shipping mo, reject, no? Kukunin nila sa container, eh. Bubuksan nila, kahit ako sa alisin nila. Amul mula dito lang ganyan.
Aalisin mo na. Bali, ang mga bumibili sa kanila, mga mayaman, Export. export. Kaya si Jim yung nagtrabaho siya sa Pilipinas. Ang trabaho din nila Si Jim, si Jim, si Jim kasama ko. Oo. Oh, Jim, nagtrabaho. QC siya, gano'n. Oh, QC. Nagtrabaho ko lang dahil di ba, dahil yun. Kaya ka, yung nagtatanggal ng bulit, gano'n. Oo. Dapat, yung direksyon na dami mo ng buwan. QC, quality control. Oo. Eh, hindi ko pa, ala pa kami asawa nun, hindi ko nag-asawa. Pero magkakilala mo kayo. Hindi, ang kilala ko talaga, si Marvick. Sabi nga na, marami ka ng kaibigan mo. Oo. Ano naman kayo magkakabit na rin eh? Lagi si Marvick, umuwi siya sa Macandaray. Kasi nga, gusto ni Baso, ng abroad siya. Oo. Oo. Kaya nawi ko kay Vic. Oh. Wala si Maribig ang humisira sila ni Marcati. O si kami hindi nga wag ganon. Kakilala. Ate, may managiyap yung ate, punta man. Yan. Oh, ay, wala na kami. Saraya, makapag ano rin, makapag na kanya. Ha?